paa guys. Lami kayo, tuslog na to sauce. Lami So guys, welcome back to our YouTube channel. Today, magluluto tayo ng Hong Kong style fried chicken ala Tatay Opao, no? So, ang ingredients natin dito guys is bok choy or pichay, ginger, garlic, dark soy sauce, sugar, salt, tapos star anise. First guys, ano lang natin yung bok choy, i-blanch lang natin, no? Blanch bang tawag niya? Mga 1 minute, no? Yan. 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 Ganyan lang guys, no? May boiling water na to guys, ha? Boiled na yan. Okay, blanch na natin yung ating gulay. Ito yung gulay natin sa, recipe na ito. Don't forget to like and subscribe guys. Kapag baguhan ka pa lang sa channel natin guys, paki-click yung subscribe button and notification bell para ma-notify ka kapag mayroon tayong mga bagong video katulad nito, no? Salamat para sa inyo guys, no? Road to na tayo guys, 3,000 subscribers, no? Maraming salamat. So guys, okay na to. Sit aside lang natin. Yan, sit aside lang natin to. So, the same water guys, ilagay na natin yung ating manok. Yung skin guys, nasa taas guys, nasa ibabaw, no? Para hindi masira. Ingatan natin yung skin dito guys, ha? Yan, Tapos, lagay natin ang garlic. Yan. Ginger, no? Yan. Tapos, sugar. 3 teaspoon of sugar. Star anise. Tapos, dark soy sauce. Pwede wala to guys, no? Yan, dark soy sauce, Tapos, soy sauce. Pwede yung regular soy sauce natin. Yan, paliguan mo lang yung manok. Yan. Guys, ganun lang ka-simple, no? Glagay lang tayo ng kunting asin. Tapos, takpan lang muna natin, no? I-cook natin to mga 20 minutes siguro. So guys, after 19 minutes, baliktarin natin yung ating manok. Ingatan lang natin guys na hindi masira yung kanyang skin, no? Yan. Okay. Yan, baliktarin natin for another 10 minutes. A few moments later. After ng guys, 10 minutes. Yan ang ating chicken. Lapit na to guys. Luto na to guys. Flip muna natin guys. Medyo na yung balat. Yan guys. Luto na to guys. Okay. Ito na guys, Kita mo, malikot. So, palamigin muna natin to guys, ha. Ilagay ko lang yan sa ventilador or electric. So guys, while pinalamig natin ng manok, no? Katong ipabog na. So, let's make the guys, sauce. So, ang sabaw yan, filter lang natin. Lagay natin yung sauce dito. Estimate lang kayo guys kung gaano karami ang sauce na gusto nyo. Yan, tama na siguro to. Tapos guys, i-add natin yung ating sugar, no? Ito is 1 tablespoon lang to. Pwede kayo mag-add kung gaano katamis yung gusto nyong sauce, no? Yan. Papalaputin lang natin to gamit ang slurry, which is cornstarch and water mixture guys. Tapos mix. So, lumapot na guys, Ito, okay na tong consistency na to, no guys. Tikman lang natin yung sauce guys. Lumapot na yun. Ligot, diba? Tikman lang natin. Kulang siya ng tamis guys. Mag-add muna ako ng kunting asukar guys, ha. Yan, kumulo na guys,
Masarap kasi ito pag matamis. Mag-add lang ako ng ground pepper guys, no? Yan, konti. So guys, don't forget to like and subscribe guys. Paki-click yung notification bell below para ma-notify ka kapag meron tayong mga bagong video, no? Katulad dito guys, no? Road to 3,000 subscriber na tayo guys. Maraming salamat sa inyong lahat, no? Yan. Nakuha ko na yung gusto kong tamis guys. Okay na yung sauce natin guys. Isit aside lang natin to, no? Next step guys is pirituhin natin yung ating manok, no? Shout out pala sa lahat ng mga kasama ko sa Muramoto. Shout out sa inyo guys sa people, no? Especially sa mga kasama ko sa ID. Shout out sa inyo guys. Ma'am Sab, shout out. Oh, tsaka si Sir William. Shout out din, Sir William. Kumusta mga ibon natin dyan? So, no? Shout out ko pala yung aking magandang ina, no? Mama Hermie, shout out. Kita, Ate Joy, shout out. Ate Jody, shout out, no? Shout out sa inyo lahat. Ingat kayo dyan. So, okay na yung sauce natin guys. Isit aside na lang natin to. Next step is the Perito steps. So guys, ito na ating manok, no? Ano na siya, malamig na. So, iperito na natin first yung skin down. Skin up pala guys. Yan. Yan. Sabilan muna natin guys. 2 to 3 minutes, no? Ligo. Yan, paliguan natin. Ingatan natin yung skin. Comment down below guys kapag may gusto kayong iluto ko guys. Baliktarin na natin guys. Yan. Tignan nyo guys. Tignanin lang muna natin guys. Para hindi maano ang skin niya. Another 5 minutes. Yan. Another 5 minutes guys. Kalamihan niya Hong Kong style ni Tatay Upaw. So guys, okay na yung ating Hong Kong style fried chicken ni Tatay Upaw, no? Ingat sa pagtalsik. Yan, lagay natin sa atong tantaran. Tantaran sa Tagalog. Wow! Pakita mo yung lepitik. Ang sarap. Pulang-pula. Pa-cooldown lang muna natin to guys before natin i-chop. Tapos i-serve. So guys, i-slice na natin ang ating manok, no? Para kakain na tayo guys. Okay. Yan guys, walang dugo guys. Lagay natin to sa ating kanina yung bok choy, no? Yan. Sarap tignan guys. Walang dugo guys, juicy pa. So guys, ito na yung ating Hong Kong style fried chicken. Linagyan ko lang ng sauce, no? Yung ginawa natin kanina. Tapos pwede rin tayong add dito ng sauce, no? Para isawsaw natin yung ating manok, no? So guys, let's eat. Let's try the Hong Kong style ni Tatay Upaw, no? Ilawan na tong paa, guys. Lami kayo. Tuslog na to sauce. Testingan na to. Testingan. Mangwas in the pitik. Lami, Ako rice gambay rin, guys. Hoy, aray na mo. Kao na ta. Napo tayo utan dire, Lami po na, guys. Pares, no? Para healthy. Ini daratong ka na manok, very yummy. Helikot. Mga helikot, unsa man mga helikot? Kani? Hatag na ta ni helikot, guys. Kaon diha. So
So guys, maraming salamat sa mga subscribers natin, no? Road to 3,000 subscribers na tayo, guys. Ang bilis lang, ang bilis. 1 year. Pero maraming salamat sa inyo, guys, no? Sa hindi pa nakapag-subscribe dyan, guys, pakiclick yung subscribe button below, eh. Suwayin ninyo yung recipe, guys, no? Dami siya. Nga, dali ra siya lutoon. Lami po diyang sauce. Di ba, kuya? Okay ra? Mas kuya dire, ni kaan namin. Sige, guys. Don't forget to like and subscribe. Share this video. Comment down below, guys, kapag meron kang gustong ipaluto, guys. Try natin yung luto, guys, no? Sige, guys. Hanggang sa muli. Bye for now. God bless.